Magandang umaga sa inyong lahat. Gusto ko ibahagi naman sa inyo sa umagang ito ang paghahanda ng mga kagamitang panturo. So sa nakalipas natin ng mga paksa, una-una alam niyo ang kapatangian ng isang guro dan mga simulain sa paghahanda ng mga kagamitang panturo. So ngayon sa susunod na talakayan ay ang paghahanda ng mga kagamitang panturo na tayo. So sinasabi, lalong makabuluhan ang pagtuto, pagkatuto kung mararanasan ng mga mag aaral ang aralin. So sa sinasabing ito, ulitin ko, lalong makabuluhan ang pagkatuto kung mararanasan ng mga mag-aaral ang aralin. So marapat lamang na of course bilang mga guro o kayo bilang mga future na mga guro, na marapat lamang na mararanasan din nila ang mga aralin para matuto yung ating mga mag-aaral. May pag-aaral si Edgar Dale. Tinatawag itong The Cone of Experiences ni Edgar Dale. So ayon sa kanyang pag-aaral, 10% daw ang nababasa. So nababasa, tandaan nyo, nababasa, of course, ng mga mag-aaral. So yon yung percentage. So Puma, pangalawa, 20% sa naririnig. Maring sa tape, maring sa recording, o maring sa radyo. Siguro ngayon, ang ginagawa kong paraan, naririnig lang ninyo, at at least nakikita din ninyo at nababasa din. Okay? So, ipinaliwanag at, ilist at ilista, ilarawan at ipaliwanag. Ang sa kabilang panig na naman. Then, merong 30% na nakikita. Anong nakikita? Mga larawan. Larawan gumagalaw at di gumagalaw. Television at pelikula. So ito ay aplikasyon sa pagsasanay ng demonstrasyon. So ang makikita nyo sa akin, at is nagdadaldal ako, naririnig ninyo, may nababasa din kayo, minsan may gumagalaw din. So parang television din ang dating sa virtual na ito. So but that's only 30% ayon kay Dale then 50% naririnig at nakikita so kombinasyon ito ngayon naririnig nakikita at ito din yon posibleng ginagawa ko pero ito maaring sa exhibit maaring sa excursion so yon nakikita naririnig so part bahagi isa sa demonstrasyon then 70% ayon sa pag-aaral ni Dale nasasabi at nasusulat So, mas mataas porsyento. Nasasabi at nasusulat is 70%. Nakakasaksi ng pakitang turo at nakikilahok sa mga workshop. So, action ito. So, kaya nga medyo uh, malaki yung porsyento na ibinigay. Ulitin ko, under dito yung nakasaksi sa pakitang turo. Yung demonstration, of course, then of course, nakikilahok sa mga workshop. Bakit pag may mga workshop, may mga action yan? May pagsusuri, pagdediskubre, pagbo at pagtatala. So, yun yung 70% ayon kay Dale sa kanyang cone of experience. Then, 90% nagagamit ng lahat na pandama. Ah, ito, medyo mahaba-haba. 90% nagagamit ang lahat na pandama. Mga binibigkas na karanasan, mga tuwirang karanasan. Then, nakapagdise nakapag-disenyo. Then, nakapagtatanghal. Actual na pakikilahok. That's 90%. So, lahat-lahat na naririnig, nakakita, aksyon, diskusyon, pakitang tao. So, parang nabuo na lahat doon. Nakilahok ka, actual talaga. So, ayon kay uh, Dale, kay Edgar Dale, that's 90%. So, yun yung cone niya. So, ibig sabihin, ito yung maari nating basihan kung paano natututo ang ating mga mag-aaral. So, once again, 10% sa nababasa, 20% sa naririnig, 30% sa nakikita, 50% sa naririnig at nakikita, 70% sa nasasabi at nasusulat at 90% nagagamit ng lahat na pandama. So, malinaw yan. So, pag naranasan niyan ng lahat ng ating mag-aaral, ibig sabihin doon siya natututo sa ating, of course, mga tinuturo. Sana malinaw yon. Ang susunod, ano atong tinatawag na simbolong verbal? Ito ay mga kagamitang tumutukoy sa mga nailimbag na kagamitan, of course. Simbolong verbal, I self-explanatory na intindihan ninyo yan. Then, ang recording naman, mga awitin, tula, talumpati at ano pa mang kasangkapan sa paglinang ng, ng pakikinig kabilang dito ang mga larawang di gumagalaw at naglalahad ng anumang bahagi. So ilang percent lang ito? So alam natin yon sa cone of uh, Dale. Next, ang kagabitang visual naman o visual larawan o di, na di gumagalaw like the graphics or grapiko, cartoon, comic strip, flashcard, chart, poster, mapa, bulletin board, diorama, modelo, mock-ups, slide, film strip, at iba pa. Yun yung mga larawang hindi gumagalaw. Pero isa din yung sa paraan kung saan ang mga mag-aral ay natututo. Okay? Mahalaga at makabuluhang usapan, kagaya ng panayam, yan dyan ay natututo din ang ating mga mag-aaral. Then, tinatawag na exhibit ang mga artifacts, mga kasangkapan, kasuutan, at iba pang mga material na mahalagang aspekto ng aspeto ng kultura. Minsan, pag may mga like buwan ng wika, napansin ninyo, kikita na itong kasuutan, lalong-lalo na sa iba't ibang kultura. Then, itong paglalakbay, ang mga mag-aaral ay nakikita nila sa mga mag-aaral doon sa museo at makasaysayang lugar. So, isa din yon kung saan natututo yung educational tour, tinatawag natin sa Ingles, yung paglalakbay. Then, of course, ang pakitang turo. Pakitang turo itin demonstration. Kaya nga, sinasabi na ang mga kabataan daw, ay natututo ayong teaching by learning. Ibig sabihin, itinuturo ng guro at saka yon doon sila natututo. Then, pangahaya ng mga bagay-bagay o gawain upang magkaroon ng tuwirang karanasan ang mga mag-aaral. Kaya nga, kailangan yun. Pakitang-turo sila mismo, actual. Okay? Then, ang actual na pakikilahok ng mga mag-aaral sa makabuluhang gawain na nagdudulot ng tuwirang karanasan, of course. Uh, kaya nga minsan, hindi lang nakasalalay doon sa classroom lahat. Pwedeng palabasin na magbaga-aaral, doon din sila natututo. Okay? Hayaan silang magkadiskubre. So, tandaan ninyo yan. Kasi ang edukasyon hindi lang doon sa four corners, sa apat na sulok ng ating silid-aralan, kundi maaari ding natututo na nila doon sa labas ng paaralan kaya nga actual na pakikilaw kailangan yon. Then, kahalagahan ng mga kagamitang panturo. Alam naman natin bakit mahalaga itong kagamitang panturo. Una, nakapagpalaki, nakapagpapalaki at nakapagpapaliit ng mga bagay. Anong ibig sabihin? Kahalaga daw ng pag, kahalagahan ng ng mga kagamitang panturo, nakapagpalaki at nakapagpaliit din ng mga bagay-bagay. Nagdepende yan kung paano mo ginamit. Kapag palaki maaring sa natutunan, nakapagpaliit ng mga bagay-bagay, baka yung mga bata may ibang natutunan na mali kung saan na ituwid siya. Okay? Kaya nga sinasabi ito, the inductive at saka deductive sa Ingles is specific to general. Kaya napagpa, nakapagpalaki at nakapagpaliit sa ibang mga bagay-bagay. Then, nakapaghambing, nakapag, ang pagkakatulad at pagkakaiba ng mga bagay. Ano to sa Ingles? Compare and contrast. Pula, puti. Okay? Kita na to. They can compare and contrast. So, marunong isang maghambing or pagtutulad o makita niyong pagkakaiba ng iba't ibang mga bagay. Di na ilalahad ng mga hakbang sa maaring gamitin sa pagsasagawa ng mga gawain. So, ano-ano yung hakbang? Ano-ano yung mga steps kung sa Ingles pa ng sa kanilang pagkatuto na dapat nilang gawin. At of course, mailerawan ang pagkakaiba as well as ang di pagkakaiba or di pagkakatulad. dan naging batayan din ito sa talakayan. Okay? Ulitin ko ang kahalagahan ng kagamitan ay naging batayan din sa talakayan. Sabi ko nga, kung maglagay kayo dyan ng isang larawan sa pisara, may interaksyon na, maaring batayan yon sa umpisa kay umpisa sa index sa kanilang natutunan. Halimbawa, ito, dala-dala class. -dala ano ito? Maari ba niyong sabihin kung ano itong dala ng isang guru? Baso ma, may kutsara. Tapos siguro kapiyan na iniinom. Sa palagay nyo, tingnan nyo, maaring batayan yon dahil sa nakikita nila course, kape-kape tayo. Pero, ang halaga dito, maaring pag-usapan ito, maaring talakayan ito. Kung hindi nila nakita, ano kaya? Kape kaya yan? Or vino kaya yan? Or tsaka kaya ang iniinom ni sir? Kita na ninyo. So, yon interaction nandoon na. Then, nakakatulong sa pansariling pagkatuto ng mag-aaral. I think alam natin yon Then, nakapaghandog ng mga tuwirang karanasan. Nakapaghandog ng mga tuwirang karanasan. Anway? Anway? baka may mga karanasan silang hindi matuwid. So with this, naranasan nila dahil sa pagkatuto nila sa inyo bilang isang guro, of course, naituwid yung karanasan na yun. Okay? Nakakatulong sa pagtuklas ng mga problema. Okay? Kaya nga minsan, tayo, mga guro, nagbibigay tayo ng problema para sila yung magbigay ng solusyon. Halimbawa, yung sa isang klase ko, tinatanong ko sa, eksa kanila, dugtungan niyo ito ang tao, ang mga Pilipino ay naghirap dahil okay, sila na magdugtong. So, yon with that, lumalabas na discovery nila. Kung pa, paano nila, then sunod, sundan naman. Paano kaya malutas ito? Bakit ang mga tao ay naghirap? Kung ang dahilan ay korupsyon, ano ang gagawin mo bilang isang mag-aaral para mabawasan itong tinatawag na korupsyon? So, with that, may problema at nabibigyan din nila natututo sila kung paano mabigyan ng solusyon. Then nakapagpaliwanag ng mga bagay-bagay. Then sa pagpili na, na angkop na kagamitang panturo, may mga, katangun, mga, mga katanungan sa pagpili nito upang matukoy at mapili ang angkop na kagamitan sa particular na aralin at gawain. Okay? Tandaan niyo ito ha? May mga katanungan upang matukoy at mapili ang angkop na kagamitan sa particular na aralin at gawain. Sa kaya nga particular, nagdepende talaga yan kung ano yung kagamitang panturo na ginagamit mo, kung angkop ba ito. So, unang tanong, kilala ko ba ang aking mga tinuturuan? Yan, tingnan nyo, kilala mo ba? Halimbawa, first day of class mo, kilala mo ba ang iyong mga tinuturuan? Ano yung background nila? Ano yung family background nila? Mayaman ba ito? Mahirap ba ito? Nasa middle class ba? Nasa lower class? Or nandoon sa upper class? Private school bang pinag-aralan nila? Or nasa public school? Then anong uri ang pagtugon at output ang inaasahan ko sa mag-aaral? I think alam ninyo ito. Anong uri ang pagtugon or output ang inaasahan sa mag-aaral ngayon? Ang inaasahan ko na output, every time na magkaroon ako ng lecture, of course output, reflection paper, minsan may mga guide question. Okay? Yun yung feedback or pagtugon ninyo sa akin. Pag ayaw ninyo mag-submit, problema ninyo yan. Pero at least may feedbacking. Then, saan magaganap ang pagtuturo? Gaano katagal? And of course, sa atin, sabi natin, ang pagtuturo, ang pagkatuto ay hindi lang nanatili doon sa paaralan. Pwede sa labas, tandaan nyan yan so yun yung iba't ibang lugar okay ulitin ko, ang pagkatuto ng isang mag-aaral, hindi lang nagaganap doon sa silid aralan kundi maari din sa labas kanilang pamamahay o kahit saan man, sabi nga akbay, uh, lakbay aral, yung educational uh, tour doon din sila natututo sa iba't ibang lugar okay then, anong metodo ang aking gagamitin? Depende yan sa iyo, anong method na gusto mong gamitin Then, anong kagamitan na angkop sa aking layunin Pero by the way Kayo, pagkatapos ng iba't iba kong mga talakayan o mga lecture Gagawa din kayo of course uh, Mag-lecture pa ako about banghay aralin Na alam naman ninyo sa inyong education subject Yung lesson plan Magsumiti kayo ng lesson plan sa akin And of course, kung ano yung nakapaloob sa lesson plan Ituturo ninyo yan Ituturo ninyo yan. at gamitan ninyo kung anong angkop na kagamitan. Yung instructional material na dapat mong gamitin. Okay? Hindi naman sa buong klase yung instructional material. Maaring sa pangganyak mo or maaring sa mga halimbawa mo. Okay, malinaw yan ha? Kaya nga yun, bibigay ko sa inyan. Hindi muna ngayon, ako munang magle-lecture. Then later na yan, kayo din magle -lecture. Of course, sa pamamagitan ng recording, i-re-record din ninyo. Okay? Kasi ito lang yung isa sa paraan, istratehiya na maipaabot niyo sa akin at maipaabot ko sa inyo. Okay? Ang gusto kong ipaalam sa inyo at gusto mo ring ibigay sa akin na output. So, malinaw tayo dyan ha. Kaya nga, yung isang katanungan dyan, ano-anong kagabitan na angkop sa aking layunin? Kaya nga, layunin mo doon yan sa banghay aralin. Ano-ano yon? So, you have to identify. Now, Pagtukoy sa kaangkupan ng mga kagamitang biswal sa pagtuturo. Okay. Tingnan nyo ito. Sa pagtukoy ng mga kagamitan sa biswal na pagtuturo, ang mga salita o larawan ba ay madaling maunawaan? Ah, tingnan niyan. Ang mga salita o larawan ba ay madaling maunawaan? Kaya nga 'yung nag-report kayo noon, sabi ko sa inyo 'yung sa face-to-face -face pa please lakihan ninyo ang inyong visual aid kasi minsan yung iba sila lang makakabasa sa kanilang gawa na dapat tayo mga guru, hindi tayo ganon na dapat sa yung pinakalas na mga mag-aral doon sila natututo at doon nila maunawaan at doon nila na makikita na malinaw then malinaw ba yung inihahatid ano, depende yan kung paano mo ihatid yon at ipabatid sa kanila tama ba ang layout ng kagamitan. Kung nag-visual aid ka, ang ganda naman yung iba, ang galing na, natututo na sila. Pero yung iba, wala lang for the sake na mag-report, for the sake na visual aid. Pero tayong mga guro dapat hindi tayo doon sa for the sake ka. Kasi intenso natin na matuto ang mga mag-aaral. Okay, matuto ang mag-aaral. Lalong-lalo na sa high school, o high school man kayo, o ma-assign sa elementary pwede rin. Okay? Pero kayong nasa kolehiyo sapat nag-level up na. Kaya minsan kami mga teachers sa college, of course, ginagabayan na lang kayo thinking na may alam na rin kayo. Kasi kolehiyo na ito. Okay? Then, madali bang matukoy ang mahalagang impormasyon o konsepto? Madali bang matukoy ang mahalagang impormasyon o konsepto? Ang tanong na yan, nasa sa guru pa rin kung paano niya yan ipaabot sa kanyang mga mag-aaral. Nakapukaw ba ng atensyon at interest ang mga kagamitan? And of course, sana naman, kasi isa, -isa yun sa mga paklayunin. Makuha mo yung interest, makuha mo yung atensyon ng mga mag-aaral. Ano ay? Uh, halimbawa, ito, maaari ko itong gamitin bilang instructional material, kaya nga, depende sa paksa. Okay? Pag ipakita ko ito, uy, si sir, plantito, plantitas, pero ano man, ano man yan, mayana man, bisaya man ang halaman ni sir. Pero ito ay nakapagpuko ng mga atensyon na mga aral. O kaya nga, siguro kayo ngayon, saro naman. Then, ito kaya, maliitan. Napansin nyo? Pakita ko ito. Okay. Napukaw kay attention. Wow, maliit. Napansin niyo? Pero ulitin ko, hindi, hindi lahat na gagamitin ito ah. Nagdepende, angkop ba ito? May mga halimbawa, pag may mga halimbawa ka, o, o maaring springboard mo, maaring pagganyak lamang sa iyong uh, pagtuturo. Then, ano-ano ang kinagigiliwan ng mga mag-aaral? Ano-ano ang ng mga mag-aaral? So, depende yan. Depende talaga yan sa guro. Kaya nga sabi ko, malaking papel ang ating ginagampanan bilang mga guro. Pero hanggang ngayon, alam nyo, I think pwede naman siro ako magic kay dito. So, with that, aliw na aliw ka, ang interes mo nandoon dahil sa magic pero hindi naman lahat ng na mga guru marunong mag-magic Kuha natin? so yon sige sa susunod si pwede tayong mag-magic hindi muna ngayon okay kahit na ganito, see, makita man ninyo. sige later then ano anong ano ng uri ng kagamitan ang higit na higit sa kanila bilang ano ano So, kaya nga sabi natin, dapat angkop, dapat ang gamitin mong kagamitang panturo. Dan sa mga hakbang ng paghahanda ng mga kagamitang panturo, may iba't ibang hakbang din. Una, tukuyin kung anong uri ng kagamitang panturo ang kailangan. So, una yan. I think, pinaka-basic yan. Natanong, tukuyin mo sa paksang ito, halimbawa, ang paksa mo ay tungkol sa kaysaysayan ng Pilipinas. Ano kaya ang angkop na kagamitang panturo? Maaring may mapa ka o maaring aawit ka, awitin mo yung kay ah, kay ano ba 'yun? Yung 1521 Win Magellan sino yung uh, umawit noon? Maaring pangganyak mo 'yun. So with that, alam ng mga bata, ayun, pwede na yung kagamitan na yun. Natukoy mo na kung kasaysayan yung itinuro mo. Kaya nagdepende sa paksa. Then, sino-sino ang aking tinuturuan, ano-ano ang inasahan ko sa kanila, saan-saan at gaano kahaba ang panahong gugugulin sa pagtuturo. Usually sa deep ed, I think 40 minutes lang yata ang pagtuturo. Yes, 40 minutes. Why? Yung attention span ng mga mag-aaral, ganun lang. Sa elementary, iting 30 minutes, tapos action ka agad, may output. Sa atin, sa kolehiyo at least mahaba-haba. Mahaba-haba yan kasi expected na mahaba-haba na yung attention natin. Yung span of attention natin, mahaba na kasi mga may edad naman tayo. Okay? Then, anong metodo ang gagamitin? Paano ko matitiyak ang pagiging epektibo ng kagamitan? Anong methods mo? Epektibo ba yung kagamitan mo? Paano mo matiyak, ma-epektibo? Maari sigurong may interaction mga bata. Maari sigurong nag-isip-isip yung mga bata. Ah, okay itong ginagamit ko ngayon. Kasi namangha sila, maliban sa namangha, nagtatanong sila. Okay? Tandaan yan. Kaya nga, ikaw lang nakakaalam kung ano yung, kung epektibo ba yung uh, ginagamit mong kagamitan. Kasi masukat mo man din yun. O maaring ipa-evaluate mo sila. Class okay ba itong ginagawa, di ba? Sabi ko sa inyo okay lang ba itong virtual. Si Cherry nagsuggest sir, may suggestion so po ako. Ano 'yon? Pwedeng mag-create ng group chat. Ah, may group chat naman tayo yung sa Google Meet o Google Classroom. Sabi ko wala namang problema. Pero ang problema natin, whether we like it or not, ang internet connection. Ay upo talaga sir, Gayun pala tama sir, no least na subang ayon siya sa akin. Pero I'm happy na nagsasuggest siya. Pero pag maganda sa ng ating connection, walang problema. Parang face-to-face narin -face na rin, kahit na virtual. Pero problema pa rin. Dahil sa connection, alam natin yung lahat. Kahit sa ang sulo ka. Kaya nga ako, bilang metodo, bilang estrategiya, bilang paraan na ginagawa ko, nakita ko mas maganda ito. Kasi nagdaldal ako, nakikita nyo ako, naririnig ninyo ako. Then, may ipapagawa ko at, at the end, pag ayaw ninyong makinig, problema ninyo Ayaw ninyong matuto, a problema ninyo yan. Pero anong feedback? May output, di ba? Yung pagtugon, may pinapagawa ako. Okay? So, hindi problema ang internet. Kasi kahit nasa bundok ka ngayon, pagbaba mo o hanap ka ng connection then i-download mo ito sa YouTube, uh, anytime, pwede mong magamit, pwede mong mapakinggan ang ating mga lecture. Okay? So ulitin ko, ito ay isa din ito sa paghanda ng kagamitan na may laptop ako, nagkuha ako ng application, nagdadaldal ako, nakikita nyo ako. De, isa din ito sa nakita akong epektibong paraan, epektibong kagamitang panturo sa kasalukuyan ninyong yun feeling ko. Pero pag feeling niyo epektibo yung mag-Google Classroom kayo, na wala namang tanong dyan. Pero ang tanong ko lang, ang internet connection, ang problema. Yun yung malaking problema talaga. And I think malinaw yan sa atin. Kaya whether you like it or not, uh, more or less ito. Masiyang ako bilang guru ninyo. Kung hindi man kayo mahiyang, pero based sa inyong mga output, ang gandang binasa. Minsan, parang binula ninyo ako, ah, oh, kagaling-galing uh, ni Sir, ganito-ganyan. Sabi kahit na binula pa ninyo ako, ang mahalaga, gusto ko rin ipaabot sa inyo na natututo kayo kahit na ganito man lang ating estilo. Kaya malinaw. Kasi minsan, of course, natuwa ako habang binabasa na natututo talaga, raming natutunan. Wow, well and good. Then, hindi yan para sa akin. Para yan sa inyo kasi ay, kayo ay magiging guro sa hinaharap. At malapit na, malapit na. Malapit na kayo magpraktikom. Okay? At doon yung mararanasan yung idealism bilang isang guro. Okay? So, doon yung mararanasan yon Then, pangalawa, sa mga hakbang sa paghanda ng mga kagamitang panturo itala ang mga pangunahing isipan o kaisipan ng aralin. Once again, pangalawang dapat hakbang itala o itala ang mga pangunahing kaisipan ng aralin. Pagtatala o itala is take note. Okay? Yung the main concept, pangunahing konsepto o kaisipan ng uh, aralin. So, ang mga ito ay nakakatulong upang mapili at maihandang mabuti ang mga kagamitang pangganyak sa mga mag-aaral. So, kailangan dapat i-take note, itala ninyo yan. Pangatlo, bumuo ng patnubay or visual plan para sa bawat pangunahing kaisipan. So, bumuo ng patnubay o visual plan para sa bawat pangunahing isipan. Una, unang gawin magkaroon ng sapat na oras sa paghanda at maglaan din ng sapat na panahon para sa pagrebisa at pagpapakinis kung kinakailangan. Okay. Kagaya sa ginawa ko, of course, naghanda ako. Ito, kahit na virtual ito, kahit na recorded lecture ito, pero pinaghandaan ito. Research muna ako, PowerPoint muna, kuha ako, apply, apply yung apps. Okay. Then, bago ko ito dinaldal, binabasa ko muna. Minsan may mali-mali pa, hindi naman tayo perfecto. Pero at least, ang kabuuan bilang guro, naintindihan na kuha na niyo yung kaisipan na yon. Kaya may sapat ka na, kailangan yung sapat na oras, sapat na panahon, sapat na paghahanda din. Kaya tandaan ninyo yun. Kaya ulitin ko, hindi basta-basta ang pagiging guro. Ang hirap ngayon, lalo na sa atin ngayon, mas nahirapan ako anway. Eh. Biro mo yan, nagdadadal ako mag-isa ang ganda sana kung harap-harapan kaya pwede ako magtanong. Pero ngayon, for one hour, magdaldal ako, mas nakakapagod. Mas nakakapagod. Pero sige lang. Kasi that's part. Dapat paghandaan. Kailangan i-revise, i-revise. Okay. Pangalawang patnubay. Makipagunayan sa mga taong may sapat na kaalaman sa paghanda o pagdidesenyo na mga kagamitan upang makuha ang sapat na kahandaan. Okay. Kung medyo may problema ka, pwede ka mang magtanong sa may mga may alam. Usap ka, tama ba itong design? Okay ba ito? O kahit na mga ordinaryong tao, kahit na hindi na kailangan teacher o kayo, oh. sa bahay ninyo, may instructional material kay hinanda o oh, visual aid man siguro. Mang, pang, maganda ba? Makita ninyo doon? Kumusta? So, pwede nilang i-evaluate. Okay? So, yan. Next, na mga visual plan, muling suriin ang balangkas upang matiyak na, su, na nasusunod ang mga pamantayan at paghanda ng, at pagdidesenyo. So, muling suriin ang balangkas. Usually, di ba, naitala mo, may outline ka na. Balangkas is outlining. Parang matiyak kung may chronological order ba. Kasi minsan, pag wala yung chronological order, walang pagkasunod-sunod diyan Nalilito yung mga mag-aaral. Di ba? And I think sa inyong ating education subject o sa inyo, kung tinuro ito sa classroom, dapat, di ba, may order yan kahit nasa pagsulat doon sa pisara. Okay? Dapat kaling ka dito, papunta doon. Hindi papunta kasi hindi pwede pabaliktad. hindi basta-basta lang. Okay? may order yan. I think tinuturo yan sa inyo. Okay. Pero may mga teacher, ako minsan di strike anywhere kasi college na kayo Pero pag doon na kayo sa actual Na kayo nagturo, especially high school Elementary, dapat may pagkasunod-sunod Yan, kaya nga kailangan i-review Yung balangkas na ginawa mo Then, isaayos ang mga binabalangkas Na kagamitan O dapat ready na yan Dapat ready na yan Kaya nga, ulitin ko sa akin Yung mga magic ko Sabi ko, magmamagic ako pero alam niyan, pag may dala ako na bag, ibig sabihin baka may laman yan. Pag wala, ah, wala talagang magic. Kasi nandoon man. Kaya, kita natin, kaya isinaayos. Kaya nga ako, ah, ngayon magmamagic ako, oh, ah, susunod na araw. Hindi naman araw na mamagic ka. Baka mabuboard ang bata. Pero ang magic, talagang iba ang dating yan. Kaya, pero ulitin ko, hindi lahat ang mga guru na may kakayahang ganon. Kasi that's a skill. Okay, that's a skill pang-anim. Maaaring magkaroon ng tryout out para matiyak ang kabisahan ng mga ito. So saan ito i-try out? Ah, mag-practice ka muna. Yung ginagawa, mayroon ako dating subject yung sa uh, komunikasyon ko, pinatalumpati na ako. Ah hinarap ko yung salamin, doon ako nagdiskurso. Pagkatapos, dry run. Tinawag ko yung mga patid ko. Ah, doon ako nagdadaldal. Kumusta, okay ba? Ah, sila na yung mag-feedback. Okay? Yan. Yan yung try out. Nag-try out ka bago yung final. O kahit saan yan. Kung bagay, yung try, warm up muna. Kung sa basketball, warm up muna. Bago mag-shoot, bago i-play, bago kayo magkaroon ng play. Sa gitara, kailangan din yung intro. Intro muna. Bago ka banat. Try out muna. Okay? Subukan muna. Okay? Dan pagkatapos ng tryout, isasagawa agad ang pagkakakinis kung may dapat baguhin. O, alam mo ah, ito, may problema pala ito. Halimbawa, may audience ka. Ah, ito, ayusin ko ito. Kasi medyo may problema ito. So, di ba ang ganda ng daloy? Then, may mga technique din sa pagdidesign nyo ng mga kagamitang biswal. So, yun paghahanda, ito naman sa technique na tayo. Sa pagdidesign ng mga kagamitang biswal. Una, maging mapanuri sa iba't ibang bagay na nakikita sa paligid. Ayun, sabi ko na. Noon, di ba, yung sinabi ko sa inyo na no, previous lecture, pag na-assign ka sa liblib na lugar, walang kuryente, at doon ka na be resourceful, kung sa Ingles pa, tingnan mong kapeligiran mo, anong magagamit ko dito? Okay? At wala kang masasabing, wala kang magagamit. Okay? tingnan mo kung anong nakikita sa kapaligiran. Yun yung isa sa mga teknik sa pagdidesenyo sa iyong kagamitang visual. Okay? Then, maaari nang balangkasin ang mga ideyang nabubuo batay sa mga namasid. Ayan. Nagmasid ka, nag-observe ah, ganito pala sa kapaligiran ng aming school, ang daming mga dahon, daming mga halaman, daming mga saging at iba't ibang uri ng mga hayop. Yun at iba pang kagamitan. So, yon after nagmamasid, bubuo ka ng idea. Ah, sa, sa, araw na ito, mas maganda ito yung dalhin ko. Kasi dami dito pala, oh, na ano, mga wildflower. Okay. So, wildflower. after that, ano ito class wildflower din? Maari siguro may hinanda ka rin, ha? Naalala niyo ah, yung pelikula, yung teleserye na Wildflower maaring uh, uh, video clip pakita mo sa kanila kung may kuryente ang mga bata wow itong wildflower anong kaugnayan dito ngayon sa pinapanood na video clip ni ma'am o ni sir ah, uh, so kita mo na so ikaw na doon ang babanat okay then makilahok sa mga usap sa mga usapan at pagpaplano ng mga kasama ang ganda ito makilahok ka Do not be a loner, do not be alone. Okay. Huwag joy. Kung ano ang pinag-usapan sa grupo sa kapwa mo guro, okay, lahok ka. Kasi doon ka natututo. Pero ang iba, mga killjoy man, gustong siyang lapitan, 'wag ganon. a teacher should be social, dapat ganon. Marunong kang makihalubilo. 'Wag kang 'yun bang parang isolate, i-isolate mong sarili mo, hindi ganon. Okay, 'wag ka na mag-teacher kung ganon. Kasi baka pabigat ka lang sa kung saan ka man na-assign. Okay? Then, wala magkagagusto sa'yo. Ibig sabihin, wala ka mga friend. Sir, pare-pareho kami. Ayaw talaga namin ng gulo. Ah, Nag-teacher pa kayo. At teacher, dapat we know how to socialize with our peers. Okay? Then, maging bukas sa mga mungkahi ng iba upang lalong mapayaman ang paghahanda. Okay? Be open-minded. Bukas dapat kayo kung ano-ano mga mga suhestyon ng iba. Alam mo, ang ganda ng PowerPoint mo. Pero parang nasubrahan lang ito dito. Sa susunod itong gawin mo. Kung nakita mo, mas magaling siya. Pero yung iba naman mga teacher, ang galing magkritik pero walay agi ba kung sa Cebuano pa. Ah, parang sino? Galing-galing ko. Ikaw, wala ka naman ginawa. Hindi ka nga marunong maggawa ng PowerPoint. Apa ah, pag gano'n naman, i mo na yon. Buti lang kay <laughs> mas magaling ka sa kanya tapos siya ang galing magkritik, hindi naman marunong gumawa ng PowerPoint. So yun, malaking problema. Siya yung mala, mala, malaking problema. Pero may mga gurong ganoon ha. Okay? Ang galing magkritik pero wala namang K. Wala namang pinakita na may kakayahan din siya. Pero pag may kakayahan siya, na nakita mo na maganda yung mungkahin niya, tanggapin mo para ma-enhance din yung, mapalawak din yung ang sa iyong dapat. Okay? Panglima, palawakin ang pananaw sa pamamagitan ng pagsasaliksik at pag, sa mga dalubhasa. Okay, maganda ito. Palawakin ang pananaw sa pamamagitan ng pagsasaliksik. Kaya nga ang teacher dapat, hindi dapat stagnant ang teacher when it comes to this. Dapat tuloy-tuloy yung iyong pagbabasa. Hindi lang sa lesson, pa, hindi lang sa libro. Okay? Ako personal as teacher, of course, basa tayo, may libro, may internet naman tayo, especially mga balita, yung trending, teleserye, pwede bang manood ang teacher? Pwede, ako na, yung may abs CBN, nanonood ako. Ano ay, yun yung mga halimbawa ako kasi majority sa mga estudyante, nanonood man. Provinsano, ngayon na, may provinsano pa. Pero patay na sa Ariana, di ba? So, pag ganun, para palagi kang trending, ano ay, nagsaliksik ka, Palagi kang updated sa mga nangyayari. And of course, higit sa lahat, yung pakikipag-unayan sa mga dalubhasa. Ibig sabihin, the experts na may mas magaling pa sa iyo. Okay? So, with that, with that expert, sabi ko sa inyo noon na, ah, yung the previous lecture, nasabi ko ba? Yes, nasabi ko ng face-to-face tayo, na ako, I'm very happy as Filipino major na nagiging guro ko si Pedro Ricarte. Pedro Ricuarte was a palangka, palangka awardee, author siya noon ng mga libro. Although patay na siya ngayon, pero nagiging guru ko siya noong nag aral pa ako doon sa seminaryo doon sa Manila. So with that, sabi ko, isa siya sa mga dalubhasa. So ngayon, dito naman sa aking do, pag, pagiging doktor bilang peace educator, nakipag din ako sa founder ng peace education. Kaya last December, last year, Pumunta talaga ako sa Davao nung pumunta yung founder ng Peace Education dito sa NDU. Why? Kasi siya yung talubhasa. Ano yun? Pag nakinig ka, kung baga pa, ba, mahawa ka. Kaya nga, I'm very proud. Ah, ito, nagpa-picture-picture. -picture. Kasi pag mamatay yun, kasi matanda na, at least, kasama ko itong expert na ito. Ito yung guru ko. Dito ako natututo. Okay? Sana na, kuha ninyo yan. Done. Mangulikta at mag-ipon ng mga kagamitang panturo. Ah, maganda. Mangulikta at mag-ipon ng mga kagamitang panturo. Pag alam mo magagamit mo, kuliktahin mo, ipunin mo. Pag magamit mo na, dali i-retrieve mo na lang. Okay? Kaya nga ako ngayon sa pandemyang ito, ginagawa ko sa office, ala, sige ako kulikta lahat na syllabus, hinahanap ko lahat na may mga module akong piniprint ko. Ano eh? pag sususunod, magtuturo naman ako ng ibang major, nanjana na, retrieve ko na lang. Tingnan ko na lang. Wow, kasi nandyan, handa na ako. Okay? Kasi alam ko, dito sa atin, sa ating university, at bago lang man, third year, may nauna siya, fourth year, sila yung mga pioneer sa Filipino major. So, ibig sabihin, bago pa lang ang subject, bago pa lang ang programa. So, ibig sabihin, kulang pa ng mga kagamitan, lalong-lalo na syllabus. Okay. Kaya nga yung ngayon, yung tinawagan ako, in-inform ako, Sir, ikaw yung teacher sa kagamitang panturo. Ha? Katagal na. Nakuha ko yan noon pa. Kulehiyo ako. Ah, bigla agad. Sige, research. Ano ay? Kasi kailangan yun. Para maipon yung mga kagamitan. At least ngayon, sabi ko nga, di ba, hindi agad-agad tayo. Hopefully, by next next week, magbigay ako ng unang paksa sa lecture kasi nagre-research pa ako. Kasi sabi nga kailangan man ng panahon ng paghandaan. Okay, so yun din yung problema sa ating universidad, hindi pa, na, hindi pa namin alam. Kasi pagtanongin mo sa kolehiyo saan ang silabos, so, wala man sila maibigay. Ah, so yun, yung malaking problema. Okay. Although, nadaanan ko na yan, itong mga subject natin, nung nasa kolehiyo din ako, nadaanan ko rin ito. Pero hindi ito major subject sa Filipino, itong instructional material, education subject ito. And I don't know kung may education subject kayo, at saka may Filipino subject pa So, parang baga duble. Duble na when it comes to instructional material. Kasi sa education education talaga ito. Pero ngayon, ginawang major subject sa Filipino. But well ang good, kung madoble-doble man, at least kayo, ang dami ninyong alam. Okay. Then, may mga tik-tik, ah, may mga technique na dapat gagawin sa pagkatitik or paglelecture. dalawang teknik sa pagkakatitik. Ang unang teknik tinatawag manual at saka mechanical. So ulitin ang dalawang teknik sa pagkakatitik, manual at saka mechanical. From the word itself, manual, alam natin at saka mechanical. Ano kaya itong manual at saka mechanical? Okay. May limang kagamitan sa manual na pagsusulat. Ha? Manual na pagsusulat. Okay. Ito so, yan. Speedball, deep pens Siguro nakita ng speedball yung ganyan yung dulo niya tapos parang isinasawsaw siya sa ink So yan pang lettering ng mga diploma noon So yan pwedeng kagamitan yon manual ng pagsulat then kawayan or patpat may panipsip then bulak at tangkay sa or popsicle stick or tongue impressor. So pops, pops, popsicle stick ito yung very common na ginagamit. Okay? Pinapadala na bibili man din siya. So maari yang under manual yung pagsulat. So of course may ink din yan. Then watercolor, of course watercolor, alam niyo yan. Felt, felt paper, alam niyo din yan. Then pangguhit na lapis, pastel at tisa. Okay? So, alam din niyo yan. So, yun yung under sa manual na pagsusulat. Then, meron namang anim na hilibo sa pang-mechanical. Cut out na letra. So, meron na. Idada, ilalagay lang dyan yan. Then, madali lang gawin kasi may guide na. Then, the 3D molded letters. Alam din niyo yan. Then, stencil na lettering or unitensil or cardboard. I don't know, nakita niyo yung stencil. I think nakita niyo yan. Makaluma yan siya, pero at least nandyan pa rin. Nag-exist pa rin. Then, set ng mga kagamitan sa pagsasatitik. So, mayroon niyang set din, kagamitan, which is mechanical. Nabibili pa rin yan ngayon. Then, the rub on the tree transfer instant. So, sa kasalukuyan, nandyan pa rin yan. Pero hindi na masyadong ginagamit. Kasi nga, makabago na rin tayo. Kahit na mechanical pa yan. Pero, ang iba dyan, hindi na masadong nakikita at saka ginagamit. Then, sa pagbuo ng ilustrasyon, mayroon din iba't ibang teknik. Okay? Yan. Paste up. Pagkopya. pagpapalaki. At pagpapaliit ng mga larawan. Yan. Alam niyo yan. Paste pagkukopya, pagpa, especially paggamit ng kabagong teknolohiya, pwedeng ma-apply yan. Okay? Then, ang paggamit ng mga kulay. Okay, tingnan nyo, iba't ibang kulay din yan siya. Ang kulay ay nagbibigay buhay sa mga bagay-bagay sa paligid. Gasgas -gas itong kasabihan, ngunit ito ay may katotohanan. Malamlam at monotono. Okay? So, ulitin ko, ang kulay ay nagbibigay buhay sa mga bagay-bagay sa paligid. Kahit nagasgas yan, I don't know, kaya kung niwala kayo kanyan, pero at least, take it or leave it, maniwala ka talaga. Dahil nagbibigay talaga yan ng buhay sa ating kapaligiran. Tingnan yung kulay, oh. kaya nga ngayon yung LGBTQ, yung kanilang rainbow na flag, di ba makulay siya? So, nagbibigay buhay. Then, may mga mungkay sa iba't ibang kagamitan ng kulay sa pamamagitan ng mga kulay din. Then, lalong nagpapaganda at nagpapahit. Nahihikayat ang mga kagamitang visual kapag ito ay makulay. Then, nagiging makatutuhanan ang mga imahin dahil sa kulay. Then, mailalantad ang pagkakatulad at pagkakaiba ng mga konsepto. Of course, black, white demokrasya, diktadorya. Kita ninyo, mailantad kung lagyan ng kulay. Then, nakakabuo ng tiyak na reaksyong emosyonal, of course. Kapubuo ng tiyak na reaksyong emosyonal. Kita mo yan kahit nasa kulay pa lang. Nakita mo, hulo, parang naramdaman mo. Nakakareak ka. Okay? Then, of course, nakakakuha ng attention dan nakapagdagdag ng aesthetic appeal. So, alam natin yan. Aesthetic appeal, yung appreciation of beauty, kung sa English pa. So, nadagdagan natin yon Kasi, ah, ibang kulay ito may dating. Dan sa wastong kagamitan ng uh, iba't ibang kulay, high school kayo, di ba? Tinuruan tayo, the primary colors, secondary colors, tertiary colors, then the combination of colors. And iting think nadaanan nating lahat yun. Kung hindi ka man nagadaan, baka absinus ka, pala absent ka. Baka ang guru mo, hindi itinuturo, baka hindi niya alam how to combine colors. Pero ang ganda sa kagamitang panturo, dapat alam mo ang anong kombinasyon. Okay? Pero as teacher ha, minsan napipilitan ka. Hindi mo man nadaanan niya noon, hindi man na-lecture, dapat ikaw mag-aral naman yung diskubrihin mo kung paano i-combine yung iba't ibang kulay. Pero sa palay ko lahat tayo, tinuruan tayo sa elementarya pa. Kasi mga bata ko, mga elementarya, papabili yan. Ay pang pag i-combine pala ito, ito yung resulta. At isa daanan nating lahat yon. So kagayan yan, tingnan nyo. Mga san sa ligang kulay o background colors. Tingnan nyo iba't ibang kulay itim o berde, pula, bughaw, itim, dilaw, puti. So, tingnan nyo lahat. Tingnan nyo lahat. Ang iba't ibang kulay dyan. Di diba ang ganda ding tingnan nyo? Kulay sa pagsasatitik. Dilaw, puti, itim, bughaw, pula, kayo mangi, berde daghang berde og dugo no mga teacher no then pula kayo mangi paulit-ulit pero kita mo yung kagandahan sa iba't ibang kulay ayan may tinatawag na assure model sa paghahanda ng kagamitan ano itong assure model sa paghahanda ng kagamitan ano yung azure model sa paghanda ng kagamitan. Assure ibig sabihin, sa sa English, A, analyze, okay, analyze learners, then, state objectives, then, another S, select media and materials, then, utilize media and materials, then, require learner participation, sa R, then the E, evaluate and revise. So, sa paghahanda ng mga gamit, sa paghahanda ng mga gamit, tingnan itong modelong ito ha, although nakasulat ito sa Ingles, pwede naman sigurong gawin natin yung ano sa Filipino, i-sasali e, natin sa Filipino, pero mas naintindihan man natin ang Ingles. So, letter A is analyze learners. And I think nasabi natin yan, Sino-sino yung mga tinuturuan ko? Naalala yung mga the previous natin sinasabi. Then, of course, may mga layunin ka. Then, ano yung dapat na ginagamit mong material? Okay? Then, paano mo ito gamitin? Yung utilize and the materials. Then, require learner's particip participation. Kung okay ang copy yung material, of course, mag-react na yung mga estudyante dyan. Yung mag-participate yan. Then, after that, yung letter E sa assure is evaluate and revise. Sa pag-evaluate, so dito na yung feedbacking na tinatawag natin. Okay? So yun yung tinatawag nating Azure model sa paghanda ng mga kagamitan sa ating pagtuturo. Then, ang Azure model ay nakatuon sa pagpaplano ng mga gawaing pang-classroom na isinaalang-alang ang paggamit ng teknolohiya. Tandaan niyo isa na alang, alang paggamit ng teknolohiya. nagsisilbing gabay ito ang assure model bilang parata hasan tahasin ang uh, mga katangian ng mga mag-aaral natin. Dan may mga teknolohiya na karaniwang ginagamit sa pagtuturo. Okay. Alam niya ito overhead projector yung daladala -dala ko yung face to face pa tayo. Radio The sound-visual combinations, televisions. So, automatic naman yun, di ba? May mga video clip akong pinapakita din sa inyo noon. Slide projector. Ang slide projector ngayon, hindi na masyadong ginakamit. Film strips, ganon din. Then, recording. Of course, ginawa natin, recording ito. Although, nakikita kasi multimedia ito. Okay. Then, una sa assure. Tingnan nyo. Analyze learners or suriin ang mga mag-aaral. Ito yung sinasabi ko sa inyo. Suriin ang mga mag-aaral. Letter A. Nararapat na ni mga mag-aaral upang makabuo ng mas pakipakinabang ng mga kagamitang panturo. Then, state the objective o yung, ilahad yung layunin. Ilahad ang mga layunin batay sa mga maaring gampanan ng mga mag-aaral natin. Then, like the audience, the behavior the condition, and the degree. Okay? Ito yung mga mag-aral, anong gawin nila, anong kalagayan ng mga mag-aral, ano yung iba't ibang antas, maaaring sa kanilang background, ang kanilang pamumuhay. Then, sa select the methods and materials, so pagpili ang mga pamaraan o media, isa-isip ng mga guru ang mga kagamitan na gagamitin ay yaong naaayon sa asignatura, paksa at kawilihan ng mga mag-aaral. Okay? naaayon depende nga sa paksa na gagamitin. Kaya hindi lahat na mga instructional material o kagamitang panturo na magagamit sa iba't ibang mga paksa. So, yun yung dapat tingnan nyo. Then, utilize sa the material na gagamitin ang mga naayong kagamitan sa at sa media. Pagpaplanong mabuti kung paano gamitin ang mga kagamitan dan require yung R learner participation or kailangan ang pakikilahok ng mga mag-aaral so at least may translation tayo upang maging epektibo ang pag-aaral at pagkatuto ang makagamitan ay na rarapat na mental at nakagigising ng mga ng sa gayon ang mga mag-aaral ay patuloy na aktibong makikilahok sa talakayan then the last one evaluate and revise or pagtataya at pagpapabuti upang maging epektibo ang kagamitang uh, panturo kailangan itong dapat nating ipa-evaluate o i-revise para mas mapabuti then yan lang muna sa umagang ito at maraming salamat sa inyong lahat ang inyong mga ang gagawin ninyo sa ating talaya ito i- encode ipm ko na lang sa ating group chat Sana naman natuto kayo at nadadagdagan naman ang inyong uh, pagkatuto sa ating uh, asignatura ang paghanda at ebalwasyon sa kagamitang panturo So once again maraming salamat sa inyong lahat sa inyong pakikinig at saka isusulat ko lang o ipm pm ko lang sa ating GC ang dapat niyong gawin sa usaping ito. Okay? God bless you all, dan dalaygon ang Diyos.